Magandang araw po mga kaibigan. Ngayon naman po ay tuturo ko sa inyo kung paano mag-tune up ng owner ng makina ay Toyota 4K. So ito po yung mga kailanganin nating mga tools mga kaibigan. Pero bago yan, huwag kong kalimutang i-subscribe ang channel ko at i-share din po para makatulong po tayo sa iba. So ito yung mga kailangan nating mga tools. Unang-una itong feeler gauge. Pangalawa, itong close range na 12 mm at itong 19 mm na close din para doon sa ating pulley. So yan po mga kaibigan, sundan nyo lamang po at panoorin ang video na ito hanggang matapos para po masundan nyo yung step by step. So ang gagamitin po nating method para sa pag-tune up ng makina na ito ay yung tinatawag nating shortcut method. Kaya tutok lang at panuorin. Okay, so yan po mga kaibigan. Iwan kung maririnig ninyo yung lagitik po. May lagitik sound dyan. So yan po yung ating alisin. Bago natin galawin yung makina na yan, ay tanggalin muna natin yung it's either positive or negative ng battery para maiwasan natin yung pag-spark mga kaibigan. So positive yung tinanggal natin. Tapos ito, walang tayo ng bowl kasi may tatagas dito ng gasolina. So 12 mm na open. So yan po mga kaibigan, matagas. So gagamit tayo ng ganito para maiwasan natin na mag-leak yung gasolina doon sa baba kasi pwedeng mapagmulan niya ng sunog ang mag-spark. Tapos isunod natin itong mount ng accelerator cable. Next, itong PCV valve hose at itong valve cover. Gamit lang po kayo ng tools para dyan. Tandaan mga kaibigan. So at this point po, medyo itong ating makina ay hindi siya malamig at hindi rin naman hot kasi pinaandar ito kanina. So yan po mga kaibigan. So ngayon nakikita na natin yung 8 valve. So ang sakyan na ito ay mayroong 8 valve. 4 na intake, 4 na exhaust valve. So ang una natin gawin mga kaibigan, bago natin galawin yung intake and exhaust valve, identify muna natin kung alin dyan yung intake at alin dyan yung exhaust. Okay, when you say intake, yun yung galing sa carburetor. At pag sinabing exhaust, yun naman yung valve na papunta ho sa ating pipe or tambutso. So dito sa number 1 valve, so ito po ay nakatapat sa exhaust sa tambutso. Number 2, ito naman po ay intake, galing dito sa intake manifold. At number 3, intake din. Yung number 4, exhaust. Number 5, exhaust. Number 6, intake. 7, intake. At yung number 8, exhaust. So mga kaibigan, sa Toyota 4K, naka-specify po na ang valve clearance sa intake ay 25 mm at sa or 0.25 mm. Sa exhaust naman ay 0.30 mm yung kanyang exhaust. Pero at this point, hindi po natin susundin yung specification na yun kasi nga medyo maingay. So ang gagawin po natin ay ang 0.18 mm para sa intake at 0.25 mm sa exhaust. So yun po yun mga kaibigan. So galawin na natin. Pero bago yan ay itong cylinder 1 ay top dead center muna natin ito, compression stroke. So paano malalaman na yan ay naka top dead center at compression stroke? So iikutin po natin yung pulley. So gawin nating top dead center yung cylinder number 1. So ikutin natin itong pulley at hanapin natin yung gatla. May gatla po ito at itapat lang po natin dito sa 0. Ito 0 po yan. At yung gatla, minarkahan ko na po yan ng red. Itapat po natin yan sa 0. So yan mga kaibigan, kung nakita nyo yung red na yan, tatapat natin yan sa 0. Okay, naka 0 na mga kaibigan. So ito na mga kaibigan, paano natin malalaman na naka top dead center ang cylinder number 1 at naka compression stroke? Iikot po yan, iikot yung rod, yung push rod na yan, at kung naririnig nyo, gagalaw po yan. So yan po yung ating i-adjust natin yan. So itong valve number 1, exhaust ito. So gamitan natin yan ng 25 mm na clearance. So maluwang siya. At itong intake na isa, gawin natin 18 lang dyan. So napakaluwang po mga kaibigan. So ito yung intake natin, 18 mm po ang gagamitin natin dyan. So yan mga kaibigan, kaya pa naman ang daliri. Okay, so tamang higpit lang, tamang clearance lang. Hindi dapat dyan mahigpit kasi tutukod po yan. Pag tumukod po yan ay sisingaw yung ating valve. Dito naman yung sa exhaust natin. Same procedure po, luwang. At i-measure natin using the feeler gauge. So exhaust. So, naset na po natin itong valve number 1 and valve number 2. So, dahil po naka-top dead center yung ating piston number 1, may running mate po yan. Itong valve number 1 and 2, may running mate yan, which is valve number 3 and valve number 5. Yung number 3, intake po yan. Yung valve number 5, exhaust. So, set po natin. Ito, intake. So, 0.18 mm. So, maluwang po. At itong exhaust 0.25, maluwang din po. So iset po natin yan. Ito naman pong valve number 5, 0.25 mm. Tamang tension lang po mga kaibigan.